RA na naman po nagbabalik para sa isang bago kong ginawang kanta. Ang title po nito ay Best, para sa mga magkaibigan po. Sana po magustuhan nyo at huwag kalimutang mag-like and subscribe sa aking YouTube channel, RA Gracia. Check 1, 2. Paki-on na ba yung paki-on na yung music natin, pare? Check. Isang babaeng maganda ngunit di ko kayang ligawan kasi ang tingin niya sa akin ay isa lamang kaibigan. Ako ang iyong sandalan pag ika'y nasasaktan, ako ang tanggapuna sa mata mong luhaan. Lagi kang hinihintay na ikaw ay dumaan para sa pag-uwi sa bahay niyo. Ika'y masakbayan, kay sarap pakinggan o kay sarap pagmasdan ng salitang mahal kita. Ikaw lang gusto kong sabihan kapag kasama kita, para akong nasasabihan. Pasensya na kung lagi kitang pinagsasabihan, kasi ang gusto ko lang ay mapunta ka sa tamang lalaki. Sana nga layo ikaw at ako, balang araw ay may mangyari. Pwede na ba tayo? Tagal kong naghintay, pag hindi na kayo, nandito pa rin ako. Kahit na alam ko sa puso mo hindi ako ang hari, ang nararamdaman ko para sa'yo ay di ko pa rin masabi. Tanong ko lang, okay lang ba sa'yo na mahalin kita? Maghihintay pa rin kahit na meron ka pang iba. Oo, gusto kita, meron ba akong mapapala? Kahit sabihin mong wala akong magagawa, okay lang naman sa akin. Wag mo kong intindihin kasi sanay naman akong nasasaktan ng palihim. Oo, kaibigan lang kita pero pasensya na, mahal kita. Wag kang mag-alala, di ko kayo guguluhin dalawa. Kahit nasasaktan pa ako at kahit nakakainis, maghihintay pa rin ako kasi mahal kita, best. At kung di na kayo, andito pa rin ako ng pagkakaibigan. Handa akong maghintay kahit gaano pa katagal. Malaman mo lang kung gaano kita kamahal. Sa gabi lagi ka kasama sa aking mga dasal, na sana balang araw tayo ay maikasal. Kahit na nasa sakal tuwing kayo ay magkasama, okay lang sa akin basta ikaw ay masaya. Wag lang kitang makitang lumuluha kasi talagang hindi ko makakaya. Alam kong kaibigan lang kita pero mahal na mahal kita. Di kita kayang ipagpalit kahit na sino pa, kasi ikaw lamang sa puso't isip ko nakatira. Kaya sana'y pakinggan mo, para sa'yo itong nagawa kong kanta, best. Pwede na ba tayo? At kung di na kayo, paano na best? Shout out day sa akong mga amiga o amigo diha na si Ja Di Aini, tapos si Crisel Villar o si Jean Castillon nga ako mga classmate dati sa high school. Salamat sa inyo ha, pati kay Bay Joel Villanueva na gitarista na ko, partner na ko sa akong kanta, o sa akong igagaw na si Idris Musa. Shout out sa inyo ha. God bless na to tanan. Amping permi kay COVID.